Apo. Hayal dawon, napuya dagiti dadto mandita nga nagbantay iti pasamak ti biag ti karubada. Kaya po, handa kahit nga mabyangan nga man nakibiyang damat ti biag ti karkarubada. Si Kalagreng, hana mga bisitin dita, bigat. Aldawon na nga bigat, sa kaawan din naganak. Sino mga ta iti naka-schedule niya agapat at tanaya. Tapno mapuya daman na. Pwede ba? Kaririing ko. Maminsan pa kitang pasungal nga lang kaditan. Di na kayo ti Maril to. Kaya putay ko na kon. Nagitay daddo madita. Managsimba ti Domingo. Ngam mo sa Lunes saging ga Sabado. Hanggang tal na dita? Maminsan pa'y kunaking ka. Itimplanak ti kapiki dita nasakit ti ulok. Daig na pa'y tadahang over na. Ito animal nga babae. Hanggang tal na tingiwa na nga tal talaga. A few inches later. Ate ni Madam Kapeyo. Apay nagpait. Nagkaro mo dati tinimpla mo. Nananadya ka ba talaga? Pinapangang ko na. Tapno ag nervyos kay mo. Talaga ay nga kontrabida ka tibiyag ko. Amom asidaga makidi nga maumaking nyamong ko. Uray siyak. Asidaga ko nga mauman madam. Talaga nga. Apo. Ni Janice nakariingan. As usual, agur-urok pay lang. Wala namang pago sa anak niyong feeding prinsesa. Sa bagay, sino magkidingay nagmanaan na? Nagtanong pa talaga ako. Nate ibagbagam dita? Awan madam, kunak, ingkay riingan latan no kaya yo? Gaya madam, nagsignango da kita agasawa tata ije barangay. Amo yun no ape nagapada di rabi Data ka no marife, natiliwan talakay na nga adda ti lalaki na. Kasjay? Wen madam, nagladaw kay tukod kami nga agreeing iso nga hangkay nga updated. Iso nga syaklat natin ng saga pun, iso nga i-report ko kinyayo Itawag yung kini kumari yung pasita. Nga pada yung nga napagklan ni chismosa. Talaga nga mga asar kaya. Ibagam lang lagring, nga ni ako niya mapundiking ka. Nabayag kay mo nga napundin at nabayag nga madina kay awidan tay haligi ng tahanan nyo. Anata ko nam. Awan madam, kunak no kaya yung mga nun nakadasaran di kaninyo nagluto na tay favorite yo. Kaya po nakasapul katang talaga ti katulong jak mauawatan ti ugali na talaga nga kalaban ta animal.